mga kaliliks, welcome sa aking YouTube channel. Sa video ko ngayon, share ko ang iba't ibang tips or guide kung paano mabawasan ang hassle sa pagsakay ng MRT train. Kaya panoorin nyo ang video na ito. Tips or guide number 1. Una sa lahat mga kaliliks, gumising tayo ng maaga. Halimbawa, 8 AM ang pasok mo, so dapat 2 to 3 hours nag-aasikaso ka na. Lalo na yung mga nasa looban yung bahay. Nandyan yung sasakay ka pa ng tricycle, jeep, FX, van, bago ka makarating ng MRT. Pagdating mo doon, mahaba pa yung pila. Tips or guide number 2. Kung may extra money ka naman, ang payo ko sa'yo, bumili ka na lang ng stored value ticket para hindi ka napipila araw-araw sa bilihan ng ticket. Meron din naman tayong single journey ticket. Ito yung isang beses mo nang gagamitin sa pagpasok o paglabas ng MRT train. Yun nga lang, kinabukasan, bibili ka naman, pipila ka na naman, magkukonsume siya ng oras bago ka makasakay ng MRT. So, mas advantage pa rin kung meron kang stored value ticket, hindi ka napipila araw-araw. Tips or guide number 3. Kapag nag-aantay naman tayo mga kaliliks, huwag tayong tumapak sa dilaw na tiles. Ito yung sa pagitan ng train, MRT train at platform. Kasi maiwasan natin na mahagip tayo ng train habang siya ay paparating. So kailangan mag-ingat tayo. Tips or guide number 4. Kapag papasok na tayo ng MRT station, huwag tayong pupwesto sa may bandang unahan o malapit sa pinto. Ito kasi yung maaari tayong matulak, matapakan ng paa, o masiksik tayo. Dahilan kung bakit tayo ma-stress. So ayaw naman natin ang ganun. So dapat pumesto tayo sa may bandang gitna, yung sakto lang na hindi tayo matulak ng mga kasama o katabi natin. Tips or guide number 5. Paalala lang mga kaliliks, lagi po tayong mag-ingat, lalo na yung mga gamit natin dala. Kailangan yung mga gamit natin ay nasa bandang unahan o nasa harap natin para madali natin silang makita. Maiwasan natin yung tayo matuputan, mawala yung pera mo o mamahaling gamit mo. So dapat mag-iingat tayo at lagi natin tinitingnan yung mga katabi natin. Tips or guide number 6. Kapag malapit na kayong bumaba at marami pa rin ang pasahero, maaari mong gawin lumakad ka na paunti papunta malapit sa pintuan. Ito yung para maiwasan na ikaw yung nagmamadali, maaari kang makasagi, makapanakit dahil ikaw nga ay nagmamadaling bumaba. So dapat bago pa dumating yung huling istasyon kung saan ka bababa, dapat dahan-dahan ka nang lumapit malapit sa pinto at nang sa ganon hindi ka nagmamadali at wala kang masasaktan sa paglabas mo ng MRT train. Tips or guide number 7. Naku mga kaliliks, kapag sasakay tayo ng MRT train, dapat magbaon tayo ng mahabang pasensya. Kasi nga naman, dahil sa rush hour, pagpasok natin ng umaga, nandyan yung matutulak pa rin tayo, nasisiksik ka pa rin, hindi mo maiwasan na masasandalan ka. At kaya nga dapat maging mapagpasensya tayo. Alam naman natin kung sadya ba o hindi. At meron naman yung iba, kapag sila yung nakasagi, humihingi sila agad ng pasensya doon sa kanilang nasagi o naipit na apakan. Kaya dapat lang tayo, maging mapagpasensya. Gusto rin natin na makarating tayo ng ligtas sa pupuntahan natin. Kung tayo magpapasok, kung meron tayong lakad. Tips number 8. Kapag nasa loob na tayo ng MRT train, magdala tayo ng pamaypay o yung portable fan na kung saan para maging presko yung pakiramdam natin habang nasa loob ng MRT train. Kasi nga naman, although may aircon, yung MRT train, yun nga lang, sa sobrang daming tao, pasahero na sumasakay, hindi mo na minsan maramdaman yung lamig ng aircon. So, kailangan sa sarili mo, gumawa ka ng paraan paano ka maging presko. So, yun yung mga kailangan mong dalhin. Tapos, magdala ka na rin ng bottled water para pamatid uhaw.
Tapos, nandyan din yung pamunas ng pawis mo kasi talagang pagpapawisan ka sa loob ng MRT train. Tips or guide number 9. Mga kaliliks, kapag papasok tayo ng MRT train, iwasan din natin na tayo makapanulak. Dahil sobrang kagustuhan mo na makapasok ka agad sa loob at hindi ka masarahan ng tren, manunulak ka katulad ng iba. Huwag po natin gagawin yan. Kasi baka yung isa sa matulak mo ay matanda, buntis, o kaya may kapansanan. Ayaw naman natin nun. So, dapat alamin din natin na kung tayo ba'y makakapanakit sa ating mga gagawin. At kapag nasa loob naman tayo ng MRT train, ay humawak tayo sa mga safety handles para hindi tayo ma-out of balance kapag kasi may pagkakataon dyan na pepreno ng malakas yung MRT train ma-out of balance ka. So, yun, kailangan mong humawak. Tips or guide number 10. Palagian lang din natin i-check ang ating mga daladalang gamit o yung bag. Kasi baka may nadala tayong gunting, matutulis na bagay, kaya may nagpiro sa atin, nilagay din sa bag. So, kailangan i-check natin ang maigi yun. Kasi meron tayong x-ray machine sa MRT station kung saan makikita yung mga daladala mong gamit. So, mga ipinagbabawal yun. So, wag na natin dalhin yung mga yun kung mayroon tayong nakita. At karagdagan din na magdala tayo ng face mask at saka sanitizer or alcohol para iwas sakit. Mga kaliliks, sana sa 10 tips or guide na ibinahagi ko sa inyo ay makatulong yon sa tuwing kayo sasakay ng MRT train. Kung meron pa kayong suggestions o nais na idagdag ay mag-comment down below para magawan ko ng part 2 ang video na ito. Huwag nyo rin kalimutan na mag-like, share, and subscribe sa aking channel. Bye mga kaliliks!